Idol, International Crime Syndicate nasa likod ng floating shabu na natagpuan sa karagatan ng lalawigan ng Pangasinan, Ilocos at Zambales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca. 104.7 IFM Report. Isiniwalat ang Philippine Drug Enforcement Agency na ang SAMGOR, isang international crime syndicate, ay ang may pakana sa mga natagpuang palutang-lutang na bilyon-bilyong halaga ng shabu sa karagatan ng Pangasinan, Ilocos at Zambales sa nakalipas na linggo. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Arnarez, ito ay binubuo ng 5 Drug Triad Alliance na kinabibilangan ng 14K, Bamboo Union, Big Circle Gang, San Yan On, Wong Xingwu, kung saan ang mga mastermind ay nakabase umano sa Hong Kong at Taiwan. Ayon pa sa ulat, ang operasyon nito ay kumikilos sa iba't ibang bansa sa Asia-Pacific region, kabilang ang Pilipinas. Sa nakalipas na mga araw, na-surrender ang 1,038 na kilo o higit 1 toneladang suspected shabu na nagkakahalaga ng 7,058,400,000 pesos na natagpuan ng mga mangingisda sa Pangasinan, Ilocos Sur at Zambales. Ito na ang pinakamalaking maritime seizure sa illegal na droga sa mga nakalipas na taon. Mas pinagdi ngayon ng PDEA Regional Office 1, Philippine Coast Guard District Northwestern Luzon, Philippine Navy, Northern Luzon Naval Command, NBA Region 1 at PNP ang kanilang maritime patrols at aerial surveillance sa posible pang pagkakatagpo ng mga napadpad na palutang-lutang na kontrabando sa dagat ng Pilipinas. Mula sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.